Ito mga kabakal, yung tutorial naman natin, yung D6 na ref compressor. Yung pagkakabilog nito pala mga kabakal, hindi perfect, bali oblong siya. At siya nga pala, yung mga kung hindi ako makapag shoutout dito sa mismong ko pag papaliwanag, i-flash ko na lang dito sa screen yung mga channel ng mga kaibigan ko na gumagawa ng kalan. Pakisuportahan nyo na lang din po ang kanilang mga channel. Bisitahin nyo po ang kanilang mga channel para makita nyo rin ang kanilang mga gawa. Kung taga malapit kayo sa kanila, para iwas na po sa gastos sa shipping, pwede nyo i-request na gawin nila yung mga nasa tutorial ko kung gusto nyo na gumamit na pinapagana sa power bank at maliit na blower, yung 5 volts. So nyo lang, may tutorial na ako para sa D3 at T4 na ginagamitan ng power bank at 5 volts na blower. Hindi kasi pwedeng gamitan ng 12 volts yung mga regular na natin power bank. Kailangan 5 volts lang kasi 5 volts lang output ng ng power bank. Maliban na lang kung bibili kayo ng 12 volts emergency car battery starter. Meron yun sa online. 1,300 yung presyo, 1.5 hanggang sa 1.5 ganun. So ituloy natin yung tutorial. Gandang araw ulit mga kabakal. So sobrang init ng panahon ngayon. Kaya ito kasi yung ref ng compressor, yung ginawa ko na na chamber burner na heavy duty. Bali dalawa kasi yung ko noon sa junk shop. Yung una may nakita ako, so may may kasama, dalawa sila magkahiwalay na sako. Dito kasi sa isang junk shop, kinakatay nila ito, kinukuha nila yung laman loob, inaaswang nila. Ibig ko sabihin na inaaswang, kinukuha yung nasa loob, siguro yung mga bronze, kasi mahal ang bronze. Kapag hiwa nila dito sa junk shop dito, ginagrind, kinakating ganyan. Sa kabilang naman junk shop, acetylene, kaya hindi pantay yung niya, kaya hindi ako kumukuha doon pangit yung pagkakakat. So ganito yun yung inassemble ko na heavy duty. Parehas na parehas sila. Ito kaya hindi ko hindi ko na tinuloy yung dito. Ginawa ko, pinat ko dito sa ibabaw, kagaya yung advice ni Sir Jaime. Siguro ang alam niya pantay dito, hindi pantay yan hindi pantay yung pagkakakarb ng ulo niya, may kanto dito kaya trinay ko ito. Yan, ipa-flash ko sa screen. Trinay ko ito, binutas ko, tinesting ko, pero wala, hindi gumana. Ang nangyayari, pumupunta lahat dito yung apoy dito sa gilid, dito sila naiipon kasi nga yung mayroon yung ito, pumupunta sila rito, umaakyat dito lang, doon wala, dito sila lahat pumupunta sa banda rito. Meron naman nung kinating ko na ito, tapos ginawa ko na kagaya yung ginagawa ni sa brother Kasinet. Shoutout sa iyo at sa Raime, shoutout sa inyong dalawa. Ito, yung tres lang to pinitpit dito na kinat dito, tapos hiniwa-hiwa. Tapos yung unang dito, binutas ko dito sa ibabaw, tres lang. Ipa-plus ko sa screen yung niya, yung resulta niya. Tres lang ang ginawa ko dito na may hiwa-hiwa, napitpit na yun na inayos ko. Noong tinesting ko, hindi gumana, nag-adjust ako, ginawa kong 4 yung bungangan nitong yun, napagana ko yung sa D4 na bunganga niya dito. Kaya ganun lang,
mga kabakal, yung ano nito paggawa. Kaya nga pala yung ilalim nito, yung loob, may mga ano rito nakalagay na ganyan, usli-usli. Madali lang to tanggalin, sensilin nyo lang yan, sensilin nyo lang dito, oh. Banda rito, kunyari ito yung sensilin nyo lang dyan, yan, at ito pati ito, sensil lang katapat, tatanggal ito no, madali lang maputol to, bronze lang to eh. Tapos yung anulin nyo lang yun, no? Tanggalin nyo lang ang ano. So yung dito sa ilalim, ito matatanggal nyo to pag nagbutas na kayo sa ilalim. Pag nagbutas kayo sa ilalim, pwede nyo na siyang sinsilin dito. Pag may butas na doon sa ilalim, pwede nyo siyang sinsilin. Kaya ganyan na siya, ganito, oh. Ito malinis na eh. Nalinis ko ito eh. Ito yung sinasabi ko na 4 na yung ano niya, na may hiwa-hiwa. Tapos nilagyan ko ng bisagra na ano dito, bisagra ng kadena ng motor. Tapos ito yung kanyang burner, Di-Uno. Ito kasi matagal ano, pag alam kong matagal ma-stock, lalagyan ko ng asiti dyan, ng used motor oil, para hindi mahirap tanggalin pag pinalawang. So ito siya, yan, naka laser flame. Shout out ulit sa iyo, brother Kasinit Vlogger. Napapakinabangan namin yung ano mo, yung laser flame mo. Yan siya. So ito yung unang ano ko pala, yung unang kinat ko dito, maluwang naman, sobrang luwang naman. Pa-plus ko yung unang ano ginawa ko ito. Tapos nung ano binalik ko, wala pa itong curve niya, ibinalik ko yung buong ano, nakaumbok na ganyan dito, ibinalik ko. Tapos binawasan ko sa ibabaw, nesting ko, ayaw. Yun yung sinasabi kong pumupunta sila sa isang gilid. Kaya yun, nung ano na, yung kinat ko na yung ano, kinat ko yung ibabaw nito, tapos itinapal ko dyan. Kaya nakikita nyo doble yung ano nya, doble yung ganyan nya, yung hiwa-hiwa, kasi nga ibinalik ko, kiniwa ko ulit, tapos pinitpit ko. Yung sinasabi kong naging 3 lang yung una, yung pag fire test ko, hindi gumana. Kaya nag-adjust ako, ginawa ko itong 4. So ito yung gumana. Pupunta tayo dito sa kanyang burner. Siya na kayo na anong, sobrang init, basang basa na ako. So ito yung kanyang burner, bibigay ko na rin ng sukat nya. So yung ano nyo video na gumagana, i-flash ko na lang dyan sa screen. So bale ito 4 inches siya. Bale may sobra, siguro mga 1 cm yung ano, kasi hindi sumasagad sa ilalim pagka trinid eh, konti lang naman. So ito yung ano nya, 1 cm ilalim. So pupuntang ano, akyat kayo 1 inch ano to, uno, kaya ko ng 2.5 centimeter bago magbutas. Ito 4 na oil distractor 2.5 mm, tapos 4 na 2 mm, tapos akyat kayo ng 2 cm, akyat ng 2 cm, 4 na 2 mm. Medyo nakapaangat konti ito, hindi ko naman sinagad na paangat, kasi ang iniisip ko kasi yung curve nya baka ano na rin, pero okay naman, ang malakas ang apoy. Ito lang nakapa-slant bababa yung oil distractor, tapos itong mga ano naka-straight lang yung 4 na 2 mm nakatabi ng oil distractor, kasi nga curve dito, kaya inano ko baka akit na yun, pero maganda yung resulta.
niya. Okay siya. Tapos ito naman, naman kayo ng 2 cm. 1 inch. 1 inch yan, 1 inch doon. 2 cm lang. Doon sa baba at sa second layer, 2 cm. Dito sa pangalawa hanggang sa pangatlo, 1 inch. Dito, 8 na 1.5 mm. Tapos ang distance mula sa 1.5 na third layer hanggang sa taas, 3 cm. 3 cm yung ano niya, distance. 8 naman. 8 na 1.5 mm at isa sa gitna. Bali siyam. Naka laser flame siya. So, ganun lang mga kabakal yung naging ano ko, design ko. Medyo matagal kong ginawa, mabusisi ito dahil nga doon sa ano, sa unang paggawa syempre didiscoveryhin pa natin kung paano lalo't unang gawa. Ganun mga kabakal, tiyaga lang talaga. Sinaga ko ito, ilang araw ko itong ginawa, ilang araw kong dineskartehan, pinag-isipan para mapagana siya ng maayos. So ito siya mga kabakal. Ayan. Ito, so bali ang angat niya mula dyan sa ano top hanggang sa taas ng takip, 2 cm siya yung diferensya nila. Sobra sa 1/2 inch yun. Pero okay, maganda ng performance niya. So, itong kahan niya naman na ginawa ko, yung size nito 1 foot 1 foot by 1 foot. Tapos itong ano niya, plate na nilagay ko 10 cm. Yung paggawa ko pala nito mga kabakal, yung may ano sa gitna, ito yung mayroong pwedeng salangan ng maliit. Bale, ito siya. Ganyan. Para pagka maliit ang isasalang nyo, kunyari itong takore, pwede siya. Kasi itong takore hindi aabot dito sa pangmalakihang salang yung plate. Kaya nag-assemble ako na ganito. Ito ang tagal kong inisip din to Dinidiskartehan ko nakita ko may ganito pala akong nakuha sa junk shop. Kaya ano, ang ginawa ko dyan mga kabakal, winelding ko to, nilagay ko sa gitna ito, tapos winelding ko ito, nispat ko, tapos sinentro ko. Kaya ako trinay na iangat kasi nag-ano to sumikip dito sa bandang itaas niya kasi mas mababa ito itong nilagay ko na angle bar. Pero okay pala siya, mahigpit siya hindi siya basta-basta gagalaw. Kaya okay, 10 cm ito mga ito. Tapos yun, welding ko lang, welding hanggang sa naging okay siya. Tapos yung ano nito, detachable yung ano nito, frame ng ano niya, oil tank. Bali 16 cm, 16 detachable ito. Hindi ko na nilagyan ng paganon na frame, hindi ko na diniretso kasi mahigpit naman okay naman siya mahigpit siya, hindi siya basta-basta natatanggal tapos may takip siya. Ito puno na coupling, lagyan ko ng takip. So ayan siya mga kabakal. Ganyan lang yung ginawa ko dito sa heavy duty na ano na ito, ref compressor. Sana nasundan nyo. Kung may mga tanong, comment lang po kayo at masagot natin. Kung may mga nakalimutan ako,